Morning guys. Kape muna tayo guys kasi day 2 namin dito sa Boracay. Ang araw namin. Medyo naman ka. Hi! Oo nga eh. Morning! Livia! Ayan na sila oh. Ayan, kumakain na. Livia! Ano na po ko namin po kita ka na. Kape na kayo? Kita ka. Babe. Kape tayo. Kasi mag-breakfast kami sa baba. Yes. Ayan siya oh. Livia oh. Karga ni Reggie. Dami kumakain. May casual. Morning! Ha? Oo nga. Si Reggie din nakatulog eh. So basically, mas maganda straight kasi parang dire-diretso. Tara, tara. Makaon kami dati. Pas lang ako. Donut. Guys, kain tayo. Tulog ba si Tugol daw? Chloe, big mouth. No, just give it to me. Paborito mo yan? Kuha kita. Ha? Chocolate lang, ha? Yes, babe. Festival is a conglomeration of all the we imagine in our world from the vantage point of Bangladesh. Ang lalaki ng isang bag. Backpack? Ano naman yan? Soldier? Everybody and anybody can come and experience this. Gulo! Hi guys, papunta na kami sa ano? Yes! Saan tayo pupunta? Activity! Yun. To blow up the idea of what South Asia means by looking at how it engages with its neighbors, but also includes migrant labor. Some of the highlights of Arjun Shah's first major presentation in South Asia, which was curated by Al Shah, who is the director of Tate. Rameshwar Nityandra's monumental ceramic sculptures, which were co-commissioned with Art Space in Sydney. We have a major exhibition of Sri Lankan art with 40 artists, curated by Charmaine Herrera. We have a big presence in Bali's show. Hello. Welcome to my vlog. Oh, it's your vlog. It's not mine. Vlog takeover by who? You. Tell them about yourself. Go. Tell them about yourself. Nope. My name is Chloe. I'm from where? You're from where? Philippines. Where exactly in the Philippines? Go. Ito lang tower for Makati. What? We can't hear you.
Say that again. Vigilant Tower for Makati. Oh, you did disclose your information. Oh my god. Let's go! Let's go. Let's go. Don't forget about my hat. Where's your hat? Okay guys, I forgot my hat. Don't mind this. Then, held this for me. Guys, we're going now. Sige, ako na. I-video kita. D2 and Boracay. So, papunta kami ng activity sa White Sand. Ano? Dito in Siargao. Dito. What? What do you mean you're going to sit down? I also... We're going to also to Siargao. No. No, so you don't see... Yun, tunog yung bibi namin. Dali ah. No, I want to go there. No, just let me go there. Din na yung phone mo, babe? Bagko mo? Ito na yung white yung hair ko. Japan. Ay. So guys, ito na yung sundo namin. Galing lang ko. Kuya. Lead the way, lead the way. Kandong na Kandong na lang ba? Two kids. Ako ka makuntulong. Sa ano? Ding, ito yung binili mo, no? Libya. May mga I use this one, hold the floaty. Let's go. Tuntog ha. Thank you, sir. Thank you. Babe, Kung di mo alam kung gagawin nyo. Ay, kasi hindi ako Dito, Bob. ayan. No, no, Look at my icon. Dito. Ayun ba? Kailan pa brace naman? Kapalik ka lang kami sa Natoya. Pa? Ikaw kay mama. Paano kay water, mama? Kailangan ng tubig. Kinuha ng water.
Hindi pa naman. Tidang! Wait, Lolo, can you Oy, saan ka galing? help me? Come here. It's okay. Okay lang yan. Wait. Nakuha niyo dito to. Breakfast ba? Ay nga, tawid na kami. Nakata. Beautiful here. Oh man! Boys, dito kami. Livia! Pati si Livia na Nababad sa limit. nababad sa init eh. Wala ka ano ba? Diyos ko. Sabi niya, Diyos ko. Bye guys! Dogs! Dapat yun yung sasabihin pa na. Wait lang. Excuse po, pag-isakot na lang po tayo ng jacket natin. Meron ba? This part of Nay. Ano na po, bali tawak lang pala sa hotel. Tapos iwanan naman natin. Ay, sorry. This part. Ma'am, pag-isakot na lang po tayo ng jacket po. Wait lang po. Ano na lang po yun sa bata? Ayun na sila. Hoy! Bitig na bitig! Sam! Olivia! It's kind of Oh. hot! Yun. Nahawakin ko nga. Kaya video kita. Bitawan mo lang. Lipat na lang ko isang tao dito sa kabila Dito. po para pantay tayo. Ako na lang. Yung mga sombrero po natin Baka lilipad.
Grabe no, parang hindi mo lang siya. Oo. Sir, yung mga gamit mo, double check bago bumaba ha. Dali lahat, baka iba na naman yung masakyan yung pagmali. Bye! Bye! How are you over here, Welcome to bro? my vlog. Yung kamay po, ipasok lang po, baka ikagat ng aso dyan. Wala, may aso pala dito. May aso sa gilid na nangangagat. Hawak muna ha, huwag muna patayo. Guys, tara na guys. One by one guys. Sige nga ako sir. Okay. Sige sir, sige sir. May towel ha, baka makalimutan. May towel. Good morning, it's me. Thank you sir. Kids are not allowed to go here. Beyond this line. Grabe, ang sarap. They might fall. Bumabangking eh. Timing sira. Tawag eh. Pinay sir. Diba? Kusog daw kusog tong video kita. Sigaw kayo ha. Tara, siniling.
Dito! What? Halika dito. What? It's my vlog or your vlog? My God. Kawawa naman si Tita dito. Patay na siya. Patay na siya. Do you want me to see him? Patay na siya, di ba? Patay na siya. Sayo ako. AI living fan. Patay na siya. Dito, oh. Patay na siya. Ito pa din, oh. Patay pa din. Ako, asan? Uy. Hindi patay yan. Tunog pa yan. Tunog pa yan, ha? Bye-bye. Let's just see how the vlog goes. So we just... Nalagay kita ng shampoo, ah. Uy, hindi shampoo, ha? Hindi shampoo. Shampoo mo, no? No. Hello. Ako nga. Ako kasi. Banana split. Let's go see that how it goes. Yes, banana split. Banana split. Banana split. May mga picture naman natin tapos dito. Wala, screenshot lang. Ito? Wala to. Hindi ko lang to. Alam ba kami, Aling? Ayoko? Ako lang. Hindi. Maghihila. Hindi ba yung tataob, sir? Bye! Bye, guys! Lain na nila. Akala ko nahulog kayo. Akala ko nahulog kayo. Mahulog kami. Mahulog kami. Sama ka nito. Ay, gusto ko pang sumuka eh. Ay, tama ka dito. Wala ako dito.
Nabasa. Nakarating din. Ganda nga, eh, no? Parang sa... Sa... Parang nasa Boracay tayo, no? Ano na? Wala ko sa Ganda, no? Mamaya, pasahon ka ng Sophia. Huwag sa nakakapag-comment. Bayan na lang. Ano sa banta na lang? Wait lang. Ikaw sa una. Si Direk muna, Direk. Ako muna. Si Direk J. Ako muna. Yan, nabalik na kayo dito na mga sir. Nabalik na kayo sir. Ito po, mayroon po, balik na po. Oh my gosh! Thank you, boss. Hi. Thank you. Lino ng tubig, oh. Naiinit. Mga okay lang. Ay, na. Madam, galing sa kalipat ako o Tapos na yung activity namin. Uwi na kami sa resort at kakain. Bukas ulit. Sakay na. Okay lang yan. Sakay na ka na din. Sino pa? Ito ka. Ay! Ito ding daw. Ay! Galing! Galing naman ni ate. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Ano? Sino ba ako sa pito? Ha? Sino yung ba ako? Sino yung pogi sa pito? Tate Russell. Ay! Galing! Di ka sure. Di ka sure. Sino pogi? Ako si papa mo. Di ka sure. Paano mo nasabi? Ayan na sila. maganda ka ba? Ay no, Boracay Party. Hi guys! Uy, hindi pa kayo kakain dito? Balik kayo? Malapit lang ba yan? Ha? Okay na kayo dyan? Bye ate. Bye-bye. Dito tayo muna.
Nahulog siya eh. Linggo, mahulog kasi linggo niya. Kuya, ganda ka balik. Kabi. Ito, kano yan? Daan mamaya. Ayan, ligo ulit dito. Come here. Chloe. Ay, ano, Chloe? Chloe, come here. Chloe, come here. Bantiyan mo. Kapit sila kami bigyan ng. Ay, Chloe. Okay. Babe. One. Welcome to my vlog. It's my vlog. No, it's whose vlog? And it's also It's also what? Lola. Mommy, come here to me. Oh no, that's not the room. Kami na kayo wala. Room service na. Don't do that. It's dirty. You need to throw that away. Hi guys, punta kami ulit sa beach para mag-picture taking. White man lahat. Ayun. Sunuan? Wala? Yung walang mango. Ano yung mango? Ito po, yung walo po. Ngayong Ito yung mango. Adam! Ay ate! Say hi! Hi guys. Guys, I'm just ready. buwang. May bakahon yung balat.
to, Shen? That's mine. Mag-asa mo na